Okay, good evening everyone. Welcome to the search for the best interpreter of the song Kusilapan Ka. Yan. Ngayon na po natin malalaman kung sino ang pinakamagagaling. Kung sino ang pinakamagaling, I should say, sa ating 8 contestants from different parts of the Philippines. At lahat po sila, hindi sila nagsasalita ng Ilocano or they are not Ilocano speaking performers. Ang iba, Tagalog, Sambisayas, etc. So, titingnan natin kung gaano ka-versatile ang mga girls, ang mga talents na ito when it comes to music. At ako ang magja-judge daw dahil ako yung sumulat ng kanta, kaya titingnan ko kung yung kanilang voice quality, of course, the correct pronunciation, timing, etc. etc. So, nandito po yung aking criteria for judging. Hindi ko na i-announce kasi alam ko gustong-gusto niya na silang marinig. So, let me give you now our first contestant. Yan, hindi na natin patatagalin. Siyempre, to sing Kusilapan Ka. Please help me welcome Nicamela Chico. Nix. Yan, Nicamela Chico from Legato Band of Subic. Solid na dyan, may kari napalalong amiti sa gitna, kahit di ang lawa, imanaw ka sa tagapay pulos, kinita. Tawan met ati naglabas, niruluan ko tinagwayas, sakbay ang nalilipatan ka. Namin ano ang naparparing na kumabiyag ko subli ka, ngayon di naglata hinikita. Tuntunan sarap na kusilapan ka, ipasulit tutoy manak ako mitagyan ka. Sakto may mga to yan ipababa, kastan ko parang iparing na hanabiyagan awan ka. Ipasulit tutoy manak ako mitagyan ka. Sakto may mga to yan ipababa, kastan ko parang iparik na anabiyagan awan ka. Amot nga ang babawi ka na amis mo nabidutan. I get sorry, damage has been done. Tigmet impagurog sa may tura, balay giket masarangan, kalpasan nga siya ket patawa. Into nagsa
ang mabihag at kawan ka. Okay, so that's it. At may bawas po siyang 5 points for sa pagkaka-mispronounce niya ng mga Ilocano words. Pero konting bahagi lang po yan ng ating criteria for judging. So, sandali lang at ipapakita ko ang aking mukha. Asan ka na, asan ka na. Okay. Aha. Ayan, so 5 puntos lang, pero ang ating full criteria for judging ay nandito po sa sumusunod. Voice and tonal quality and timing is 30%. We also have style and performance for 20%. Video and audio appeal and audience impact is 20%. And syllabication, pronunciation, and emotion is 30%. So, doon lang sa pronunciation siya. At saka sa syllabication ng Ilocano word. So, konting bahagi lang. Hindi po yun yung full basis ko sa ating pag-judge, kundi syempre, malaking puntos yung voice and tonal quality, kung paano niya kantahin yung mga matataas na pitch at saka yung mga mabababa. So, let us now move on to our second contestant. So, ladies and gentlemen, help me welcome. Eto na siya. Miss Israelin Akipel, a fundamentals band from Olongapo City. Ken kaibigan no gandang mundo ang sumli ay ket sorry tagyak may karin napalalong amin sakit na tay di aldaw imanaw ka sa di kapay pulos kimita tawen met tinaglas, niruwang ko tinagwayas, sakbay ka, nalipatan ka. Namin ano ang nagparparik na, mapumabiyag ko ang subli ka, hindi naglanta, init kita. Nabiyagak naman ka. Babawikan ng mismong pintutan ay
I'm sorry, damage has been done. Tingmet pangarap sa maituran, balay giket masarakan, kalpasan nga syake panawan. Intun nagsarap na kung silaban ka, sulit na to'y mata ako mitakin ka. Sakto ba'y pangato kini pababa, kastanto anang iparik na nabiyagak ngawan ka. Ngem kinagpasuanan na mailiwak lantakin ka, paring no kabaylak to nga aramidin nga. Ito nagsarap na kung silaban ka, ipasulit na to'y mata ako mitakin ka. Sakto ba'y pangato kini pababa, kastanto panang iparik na nga miyagak ngawan ka. There you have it, ladies and gentlemen. At dali lang. Yan. At pakita ko lang yung sarili ko, ha? Okay. So, 4 points ang bawas ni Miss Lynn. Yan, 4 points. Dahil yung ibang letra, yung ibang words, Ilocano words, hindi niya na-pronounce. So, nang maayos, ha, pero no, nasabi naman yan, maintindihan din naman ng mga Ilocano, kaya lang medyo iba yung pandinig kung ganun. So let's now move on to our next contestant, to Maylene Pascual, may isang soloista from Metro Manila. So eto na siya. Himagapmenten ka hindi anong ganda mundo ang suli at sabita niya baik dari napalalong amin isa kita ganyan lang pimanap ka sa di ka pa'y pulos timika. Tawin meta pinaglamas niruruan ko tinagwaya sa bayan nalipatan ka. Namitan nuwag nagparbalik na nga kumabiyag kong asumliha nganting naglata kinikita. Ipasuling toto'y matag ako mitakin ka. Sakto ba'y mga to kini pababa, kastantong palang iparik na handa biyagag ngawan ka.
mababawi ka na ang meron ng pintura. I guess of me, damage has been done. Di pwedeng pagharap sa maiptura, balaing kit-kit masarap ka, kalpasan nga sa akin panawa. Handa biyagang ngawan ka, ngem kinagpaiswaram na, maililiwag lataken ka, paling ka mailakto, nga aramiden nga. Ito nagsalag na, kasilapan ka, ipasulit ko babiyagak ngawan ka. There you have it, ladies and gentlemen. At 6 na points naman ang naibawas sa kanya. And kung makikita ninyo sa screen, sinasabi ko po kung anong words yung hindi niya na-pronounce, pero followed by kung paano talaga siya bigkasin. Katulad nung amok nga, it should be amok nga. Ayan, medyo madiin kasi pag Ilocano eh. And by the way, congratulations sa ating mga ladies kasi ang gagaling talaga nila. Talagang sobrang galing. Kung nandito nga lang sila sa Isabela talagang pakakantahin natin sila. Okay, inuuli ko ang criteria for judging. We have, sandali lang, makikita ba ako doon? Okay, our criteria for judging, we have 30% for the voice and tonal quality, and of course the timing, style and performance 20%, voice and audio appeal, audience impact at 20%, and syllabication and pronunciation, and emotions of course 30%. At katuwaan lang po ito ng ating mga kaibigan mula sa New Zealand. Yan, of course, Alan and his company. Sila po ang nag-sponsor sa mga prizes ng mga ladies na to. And walang matatalo sa kanila kasi lahat sila makaka-receive ng 1,000 pesos consolation pag hindi sila nanalo. At isa lang po ang mananalo. Ayan, so ang ating ikatlong contestant na ba ito? O pang-apat? Sandali lang at i-review natin. Aha. Okay, please help me welcome our next contestant, Miss Crisbel Rabaya, isang Tagalog din from Lubao, Pampanga. Yan, so eto na po siya. Of course, to sing ko silaban ka once again, Crisbel Rabaya.
kaibigan. Yan si Chris Bell. Rabaya. Yan. And 5 points din naman ang naibawas sa kanya. Pero ang galing-galing ng boses. Talaga namang buong buo. Medyo may problema lang sa video presentation kasi live captured lang sa live, pero sa boses, sa taas ng boses, okay, wala akong masabi. Very good. And let's now move on to our next contestant. Yan. Ang gagaling talaga nila. Okay. Ayan po ang ating pong entry dahil po wala na talaga. Ladies and gentlemen, Jodeline Bantay of a Semicircle Band from Samal, Bataan. Eto na siya. Tagal bilisan mo. Imbagak metken kay di anugandat mutuag subli I get sorry tariya may kari napalalong aminti sakit na daydial daw api manaw ka sa di kapay pulos kimita tawin met atin naglabas niruruan ko tinagwayas sakbay nalipatan ka naminano ak nagparparik na nga kumabiyag ko ag subli ka ngem din naklata kinikita into nagsarat na kustilapan ka ipasulik toto'y mata ako mitagyan ka santo pa'y pangatugin ipababa kastanto palang iparit na anabiyagag ngawan ka into nagsarat na kustilapan ka ipasulik toto'y mata ako mitagyan ka santo pa'y pangatugin ipababa kastantong panang iparik na anabiyagag ngawan ka hamong na babawi ka na amiris mo't nagbidutang I am sorry damage has been gone digmet impakarap sa maituran bay lagi ket masaragan kalpasan nga siya ket panawan into nagsarat na kustilapan ka ipasulik toto'y mata ako mitagyan ka santo pa'y pangatugin ipababa kastantong panang iparik na anabiyagag ngawan ka
ating contestant. Dali lang, bilis, wag muna, andali lang. Aha, sandali lang. Okay, yan ating contestant, si Miss Jodeline. Ayan. At ang galing-galing din, ang taas-taas ng boses, walang kinatatakutan. Si Miss Jodeline Bantay of, hindi nagpapakita ko anong ba. Ayan, Semicircle Band of Samal Bataan. At katulad ng sabi ko, may mga konting bawas din siya sa kanyang diction. Okay, our next contestant, Miss Janine Refublo of Fundamentals Band, also from Olongapo City. So, eto na siya. To sing. Siyempre, kusilapan ka pa rin. Walang sawang kusilapan ka. Eto na siya. Miss Janine Refublo. Hello everyone, I'm Jen, and this is Kusilapan Ka. Pagkakmet ken kay di anong ganda mong tuwag subili I get sorry na dyan may kari nagpalalo aminti sakit na ay di alaw api mamangka sa di kapay pulos kinita. Don't admit niruruwang ko't tinagwayas sa bayan kalipatan ka naminanuak nagpapaling na nga kung magbiyak ko agsubli ka hindi na
nabiyagak ngawan ka ngem kinagpaisuana na maiwag lang kaken ka paring no kabaylak to nga nanidem nga hinto nagsanagta kung silaman ka ipasulit to'y matag gumitaghet ka sakto pa'y pangato kay bababa kastanto pa nang ibarik na ang mabiyagak ngawan ka. Okay, there you have it. 5 points din ang bawas sa kanya. Pero outstanding performance. Ang ganda-ganda ng poses, ang ganda-ganda ng mukha, ang ganda-ganda ng rendition, ang kanyang emotions, punong-puno din. Kaya lang, yan, may 5 bawas. Magkakaalaman mamaya pagkatapos ng iba pang entries. So, here is our next entry. Sandali lang, pakita ko muna yung mukha ko. Yan, okay. Ayan, so, andyan. Ayan na, ito na po ang susunod nating kalahok. Okay, nag-iisa kasi ako dito kaya medyo hirap po sa pagpa-playback ng ating mga contestant. Ayan, dali lang. Okay, our next contestant is Crisel Santos from Sound Music Band, Olongapo City. Imbagak netken kay di ano gandak mundo ak subli I can't sorry tacha may kari nakalalong amin ti sakit na tay di daw api manoka sa di kapay pulos kimita Tawan met naglabas niruwang ko tinagawayas sakbay nalipatan ka namin nanuwag ng parang na nga kumabyak ko ang sugi ka yan din naglata kinit kita intun nagsarap ipasulit na to'y matak ako mitaghet ka sakto pa'y pangato kan ipababa kastanto pa nang iparik na ang nabiyag at ngawan ka Intun nagsarap ka kung silaman ka ipasulit na to'y matak ako mitaghet ka sakto pa'y pangato kan ipababa kastanto pa nang iparik na ang nabiyag at ngawan ka amok nga at babawi ka na amiris mo't nabituta ay ngem sorry tama
sundan Di met impagarup sa maiturang Balay giken masarakan Kalpasan nga siyat ket panawan Intun nagsaragta Kung salaman ka Ipasulit tato'y mata Ako mitakhen ka Sakto pa'y pangato Ken ni pangaba Kastanto pa nagiparik na Ang nabiyak at nawan ka Ngep kinapay sawa na Mail-iliwak lataken ka Bareng nu kabaylak to Nga aramiden nga Ito nagsarata Kung salamat ka Ipasulit tato'y mana Ako mitakhen ka Sakto pa'y pangato Ken di pababa Kastanto parang iparik na Ang nabiyak at ngawan ka Ayan, 3 points naman ang nabawas sa kanyang diction and pronunciation. And pero siyempre magaling pa rin, di ba? Ikaw na ang kumanta ng Ilocano for the first time. First time silang kumanta ng Ilocano. And thank you so much sa pagtangkilik ng aming lengguwahe dito sa Isabela at Ilocos. Yan. Dito sa Region 2, I should say. And this time, let's have our next contestant, Miss Arian Fernandez, a solo performer from Olongapo City. Also, eto na po siya. Sandali lang. Once again, Miss Arian Fernandez. Entry ko po para sa Kusilaban ka. Ayan. From Noche Bella po, Arian. Bagat meten kay anugandan duwag subli ay so kita diyak may keri napalalong aminti sakit na dedial daw pimanaw ka hindi ka payos umita tinagwayas sakbay at nalipatan ka binanuwag na parparin na nagumaybiyag ko at subli ka hindi naklata inikita Kastanto pa nang iparik na
Kami semut nagpindutan I'm sorry Damage has been done Bitin pagarog sa embuturan Balagi ken masarakan Kahit basta nga siya panawan Hinto nagsarang ka Pasilapan ka Ipasulit ko to'y matag Kakumitakin ka Sakto pa'y pangato Ken ipababa Kastan ko pa nang iparik na Hanabi agad ngawan ka Ngayon pinagpaswanan na Nailiwagalatakan ka Baring no kabaila ko Naramiden nga Hinto nagsarap ka Pasilapan ka Ipasulit ko to'y matag Kakumitakin ka Sakto pa'y pangato Ken ipababa Kastan ko pa nang iparik na Ang mabiyag at ngawan ka Alright, thank you so much po from Noche Bella Arian po. Okay, natapos din sa wakas ang ating competition. At, ba't walang tunog ito? Yan. Yan, okay. So, medyo mahirap mag-judge kasi nga naman naintindihan natin na first-timer silang kumanta ng Ilocano. Buti na lang at konting points lang po ang mababawas sa overall ha. Dahil ang tinitingnan pa rin natin is yung voice and tonal quality, of course, yung kanilang style and performance, and most of all, syllabication and pronunciation and emotion. At sa paulit-ulit ko po na pakikinig sa kanilang mga versions, dalawa po ang napili ko. So, kung magkano man ang premyo nila, hati na lang sila. Talagang hindi ko pwedeng i-down sila. I mean, isa lang ang manalo, hindi pwede kasi dalawa ang deserve na manalo. Dahil pareho silang hindi takot sa matataas na nota. Nota talaga, hindi sila takot sa nota. Yan. Sa matataas na nota. So kahit anong klaseng kanta, ito yung mga klaseng performers na kayang-kaya nilang kainin yung stage, kainin yung kanta, i-define, bigyan ng hustisya, whatever. Ito yung mga talagang pakikinggan mo ng maigi dahil magaling talaga silang mag-perform. Ayan. So, once again, thank you so much sa mga nag-sponsor from our friends dyan sa New Zealand. Salamat. Ayan. Sana ba sila? Ayan. We have Alan Aquino. Ayan. Isa sa mga kaibigan po natin from New Zealand na ang trabaho nila dyan ay nag-aalaga ng baka. O, kita man. Baka. Yan. So, asan na ba yung umpisa niya kasi dito na pagtitet sa akin? Pasensya na kayo ha. Magkakalkal ako ng message. Ayan. Ito sila. Tatlo sila actually na nag-sponsor. Thank you sa inyo. Saan na ba? Layo na ha, layo na. Ayan, sa New Zealand actually ang base nila at mga Filipinos, nandito sa Philippines yung mga kumanta. And sponsored by A&J with Jimmy. Ayan, Alan and Jason of New Zealand. So once again, salamat po sa lahat ng mga contestants natin. Ang gagaling ninyo lahat. Talaga namang may kanya-kanya kayong karakter. Merong tipong galit, yan. May tipong malambing. So ito na po ang mga nanalo para sa akin.
tie, it's a tie. At wag na pong i-break. Maghati na lang sa premyo itong dalawa. Pati yung consolation nila, paghahatian ha. So, congratulations to, eto na po. My first choice and second choice, iisa lang. Ladies and gentlemen, congratulations to Crisbel Rabaya and eto pa isa, Janine Refublo. Yan. Janine Refublo, medyo talagang ang liwanag ng kanyang pagkakakanta. As in, magaling talaga. Okay, so congratulations. At nabigyan mo ng hustisya yung awiting Kusilapan Ka. Congratulations to you from Fundamentals Band of Olongapo City. At si Crisbel naman ay from Lubao, Pampanga. Yan. Congratulations sa inyong dalawa. And thank you so much sa panonood. And this has been Manong June saying thank you so much and bye-bye for now.